itu bisa siapa orang berteman itu diri kayo itu ulang Oo, Ginoo. Ako mituo nga ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ang mianhi sa lutan. kayo itu menyesal kasihus tungo ako sa Diyos tungo sa kami sa gamay sa ako ang nilagang siya kung dili ka tinitigaw ako nagsulti ka ako ang sa pag-anda ng David amin kung nangunguan kung maanda ng David amin ako ang hintawis kung dawat ka gani sa aking oras araw-hari ko ako sa ako mauutang ang kampo ang tinuloy dahil tao ang katusan gawas kung pinakangin ko ang dalang hindi sila kung hindi sila ihatagan nito kung sa pangatlo ka kung tuloy ang dalang mga rason nga mag-audis kay kasamalan sa ohan sa anak kung sa galang espiritu nga mag-adulo kay kasamagtuman sa kanang mga lugar bisan kung sa akong isubukan kung tanaw ako uwag ka sa kanila bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen.